Sa manayan na miya ka sulsi ko mga jamaatan no, Masya Allah, tabarakallah. Nakataya si Nashiba akoon mangundakan, si Aira mangutara, Masya Allah si Madam. Si Raprap Dasilo, nagu si Rasmi Anggulo. Pinayuntan no sa mga petano para mipuntan wag yang kaya paganaya seminar tano. Makapantag sa giyang kaya hajj kapag hajj tano sa manaya na magaandan pagnintan mo si ko Allah subhanahu wa ta'ala labud niya si arakatan wag yang kutuwa kaplalakautan. Papakatukawani wag yang kutuwa mga pedetano sa mga jamaatan ron way. Gyang kutuba gyang kaya live tano di tano di kapamagusaya sa gyang kutuwa ukito kita hajj na si itano pagpagusaya sa gyang kaya online nagusag gyang kaya page tano ka para madakal makang gunaon kagagatan mbel tano sa group tano ugay na tumasaya din ka para adna makanggunaon si iku mga bangsa tano naguso pinanaik sa gyang kaya ragun. Balasan tano ron wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakalama piya. Gyang kutuba so kasampayan sa gyang kaya live tano na suwad na mga tunganay niyan plalakaw sa gyang kaya hajj na kapakay di nyukiran di teruah gyang kutuwa di ranong di kapamamakindaga sa gyang kaya mga usayan tano ka anira na maswa gyang kutuwa ukit-ukita gyang kutuwa hajj. So bismillah kataya malo miyakadakal tano na napunan tano gyang kaya paganay kapamagusay tano sa gyang kaya hajj. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa rasulih wa aminuhu ala wahyihi wa safwatihi min khalqih wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wa ihtada biyadihi ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pengenintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala mambagian tan wag yang kutuwa maanaw salama kalilintad na kapipi aginawa. Mga bangsami, mga datu na mga bai. Paganay ron na congrats na miskano sa giyang kutu kaya pediyo sa giyang kutu mga tao pamaghaj panaik sa giyang kaiyaragun. Giyang kaiya lagi dai na malami penalamatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kapaditan sa giyang kutuwa miya nga pipili ang mga tao, mga Muslim, itunira na giyang kutu hajj paliugat tarkatan Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdagal ang mga tao, sisikira na giyang kutuwa tamok, nagupapagagasiran, sagyang kutuwa kapalalakawiran na mabagerso mga lawasiran ugaid na sabab sagyang kutuwa dasiran mapili nagudasiran taufiki wallahu subhanahu wa ta'ala na dasiran na mapad sagyang kutuwa mga tao makapaghad sagyang kaiyaragun. Yang iya paman na susakatan ro na mga Pilipino, mga Muslim makagaganad sa giyang kaya ingda Pilipinas na ayabuak kadakal amya pili aplalakaw na Allahu a'lam uba kiyalawan niya giyang kuto patangibu ang mga Muslim. Paman na susandin na giyang kuto pimberang ang mga tribu. Na susakatan ron plalakaw o di na miya pili pemakalalakaw na pagpanalamatan tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa miya pilitan pemakalala kau nagyong kuto kaya pilitan
apa maghaj na katawan tanu pinggestuan tanu ayah. Miani mo tanu sa pirak ay inibayad tanu para bu sagyang kutu akapenggelebaka tanu ron. Na kailangan siya katanu mabalu yagyang kutu hajj tanu at terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kanugunian amay ka lumiyala kaw tanu na datanu panabnari ikabalu yagyang kutu hajj tanu hajjan mabrura agina ni pemagusain tanu sagyang ka iya oras. Mabaluy so kiya lalakaw tanu kiya paghajj tanu kiya naik tanu hajj mabrur. At terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala ka knabalangon numiyay na baaya kiyan na miyabalu ya hajj mabrur. Ada na mga tao numiyay ka ayabu miyang guna niyan udina miya kuwanian sa giyang kutu hajian na giyang kutu kaya dukawiron sabab sa giyang kutu ada pananggila nagudan niyan paganada agyang kutu ukit-ukit agyang kutu haj. Sugi ipaman nakapagusay tanuron insyaallah nagyang ka iya kapamagusay tanu na itataros tanod niya taman sa kegagatan mamagusay. Yang kaya hajj na ayat tanu dan tanu na paliugat tarkatan waya wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga Muslim na paliugat takira na ya wallahu subhanahu wa ta'ala ka ayat tanu dan tanu na swagamatan wa Islam na pata pula usyan. Mi aliw sa haditha tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam buniyal Islamu ala khams. Pianagumbelay su Islam sa 5. Na padasagyang kutuwa 5 apula uswagamatan wa Islam na gyang kutuwa wa hajju baitillah. Gyang kutuwa kanay kagyang kutuwa tao. So kapag hajagyang kutuwa tao kambisi tao sa gyang kutuwa baitullah. Sa gina ni penggelabakan tanu. Yang kaya kaplalakaw tanu na kanaba ini padasagyang kutu paman na suguan wagamatan wa Islam ba makaukit sa malabud kapaday sa gyang kutu suguan wagama Islam rukun paman na pulao sayaw agamatan wa Islam. So aya dalil lagi ang kutu katero wallahu subhanahu wa ta'ala. Atigana walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga tao. Agyang kutu kapag hajiran o di na kanaikiran sa Baitullah si iku mga tao pagpakagaga sa agyang kutu lalanon. Nagina ni mala adalil akatero wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kaiya hajj na paliugat si iku mga Muslim. Ipapaliugat tarkatan wa wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa aya syarat na 2 tigu wallah aya syarat nagyang kutu akatir wallahu subhanahu wa ta'ala liman istata'a ilayhi sabila so mga tawa pagkagagawn na aya tiyafsiru mga ulama o di na tiyafsiru mga ulama agyang kutu akap pagkagagan at 2 at tigiran maanaw to paganayro nagyang kutu kagagaw tawa tamok sagyang kaya masatano nakataya paman na pagpakabayad sutaw kanaba libre. Nagyang kaya panapkibi, sagyang kaya masan na tanto din ako mala. Paman na bila-bilangan sa mga tawa pagpakagagawn. Nagyang ko ba paman na di tano di panimo, nagyang ko ang mga tamok tano para bumakalalakaw tano na kailangan nagyang ko kaplalakaw tano na misugat tano to. Mabalu yagyang ko hajj tano mabruran. Paman na tariman wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikadua, at yapsiran no mga ulama na inipmanaw no mga ulama sa agyang kutu liman istata ilahi sabila nagyang kutu agyang kutu lawas agyang kutu manusia. Makagagas kaniyan kagi paman na sukapag hajj na tanto ko margen. Paman na kailangan subegra lawas. Gyang kutu paman na paganayro nagyang kutu kaplalakaw agyang kutu manusia. Pagda sa pelin na susagyang kutu paman na
darpa Madinah udina sama ka al-Mukarramah. Naguso pada penggelabakan daro. Apa mana maguku pagi yang kutu atau sa Arafah, sungu sa Muzdalifah, mabit sa Mina, naguptuwap sa Baitullah, nagupsai, na kailangan na giyang kutu begra giyang kutu lawas sa giyang kutu manusia. So, giyang kaya paman na kapenggelabaka sa giyang kutu haj na ino sayo mga ulama amas tara lebih agiyang kutu ataw apnay kadi na kanguda ampen. Magagaga agiyang kutu lawas yan. Paman na keribat agiyang kutu manusia, pamikiran yan na tiga na sakali ako din na maghaj amay ka, miyakato ako din. Nagumini bulug agiyang kutu idedian, nariba tuto. Nagupaman na diuto mapia pamikiran agiyang kutu lagi duto. Kagi pakambidaan tano, nagumiya kadagdagal mga tao, miyagahaj, miyakatuadaan, kaya daan sa begeragi ang kutu alawas yan, ayan yan nakialalakaw na tanto din ako kergenan. Bida agi ang kutu pilalakaw, akang udaan, nagugi ang kutu ataw, miyakay dededen. Kergenan agi ang kutu mga tao, agi ang kutu kaya pakaw mayran roon na, kaya daan sa begeragi ang kutu mga lawasiran. So alhamdulillah, apiya panapaman na adin ang mga tao, pilalakaw miyakatuad na mas madakal lagi ang kuto mga kangudaan na pilalakaw sabab sa giyang kuto kaya sabutaw ng mga Muslim na mas madakal lagi ang kuto pilalakaw ang mga nguda na ayama piya naging kuto ka pa magugupa. So mga jam amiron na insyaallah nawad na makauno tarakatan wa mga senior na kailangan naging kutua ka pa magugupatan. Pagugupantan siran igira manutua adna kailangan niran nagumap kailangan niran naging kutua uguptan. Sa gina ni maana naging kutua katru Allah subhanahu wa ta'ala liman istata ilahi sabila. Mga tao ini paliugatun wallah aging kutua kapanaik apaganay ron na adna mapenggestuiran. Adna mapenggestuiran, ikadua na magagaga agi ang kuto mga lawasiran. Miya panutulupan si iko hadith o Muslim, miya katitayan si iko Abu Hurairah radhiyallahu an. Aso Abu Hurairah na pitero yan, atigyan apiyang usiyatang kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya pitero yan. Ya ayyuhan nasu inna allaha qad farada alaikumul hajja fahujju. Hey mga tao, hey mga Muslim. Namata na tigu nabitan wa Muhammad aswallahu subhanahu wa ta'ala na inipaliugat yan rakan wagyang kutu akapaghaj kanaika. Fahujju na naikan wa tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karina penanan agyang kaya hadith na paliugatid na agyang kuto kapaka naik udi na kapag haj utaw apakagagawin. Agyang kuto agyang gira unabitan wa Muhammad fahujju. Naik kanu, pamaghaj kanu ati unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyang kaya paman na kaya tiroon unabitan wa Muhammad na rangkumaya si iku mga Muslim. So Muslim paman na adna kapakagaganian. Pahujju ati unabitan wa Muhammad na naik kanu, lalakaw kanu. Nagi na paman na pumimikiran na inyo mga Muslim. Apaman na adna kilalakaw niyan. Adna kilalakaw niyan, adna mapenggusto niyan, sagiyang kutua kapnaik yan. Miya kadagdagal man ang mga tao, aapi adna pirak yan na di plalakaw. Sabab sagiyang kutua, mala sa kaniyan ianugun sagiyang kutua tamuk yan. Diniya nakabaya uban niya na manggusto agyang kutua tamuk yan, upama kung gustuan niya na suaswat si Allah subhanahu wa ta'ala. Upama kung gustuan niya na kaya taruto pa nagyang kutua kapagagaman yan. Nailain tabu. Nagyang kutua tamuk yan na pugusar niya sa agyang kuto kadudunia eh. Sini yan na pugusara sa agyang kuto galabak paman na diyo ng bulasan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapakaya din yan ititrip. Sagiyang kaya paman na mga darpa.
udi na pinggis tunian sagiang kutu gelebek kepakai penatero untai kerarang itu wallahu subhanahu wa ta'ala. Tanu dan tanu mga pagariya kagiang kaya tamok na sarigaya ini sarigre katan wallahu subhanahu wa ta'ala da abatan saya kapasang paman na ukuran na imbagay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala na aya mapia nagyang kuto sarig atamo kay ni bagay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala na si tanong gustuwa sagyang kuto kasusu at wallahu subhanahu wa ta'ala si tanong gustuwa sagyang kuto galabak ang galabak atano na makaumatan sa alungan amori na masusuat rakatano sa Allah na gumala abala sa imbagay rakatano wallahu subhanahu wa ta'ala. Diyan ko tuwakiat turoon na nabitan wa Muhammad na adna sakatawa mama ama kadadarpa sa giyang kutuwa masa. At tigyan na akulli amin ya Rasulallah inwat tigyan na giyang kada na paman nakanaik o di nakapaghaj. Penggelebek namyanan uman din na pama saragun. Apa man nagitu kaya sabutan niya sa giyang kutuwa kaya turoon na nabitan wa Muhammad ay mga tao na pamaghaj kanu. Kaya ni paliugat tarkanuanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yaga iya paman na sakataw amama makadadar pa natiya na uman ragun na paghaj kami ya Rasulallah. Nasukya negara unabitan wa Muhammad na rumina kaskanian. Dan yan sembaga agiyang kutuwa mama. Sa agiyang kutuwa pakaisiyan. At iya na uman ragun na maghaj kami. Sa miya katalo niya no tumatero. Ako amin ya Rasulallah. Uman din ragun na paman na lumalakaw kami. Uman din ragun na numay kami. Miya katalo niya no tumatero. Si paman na matero si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ni sumbago nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutuwa mama. Agi paman na miya kaso yagiyang kutu akipigis niya nun. Natigu nabiya law qultu na'am lawajabat wa lamma istata'tum. O pamatigyan ko simbaga ka nagyang kutuwa mama. Nagyang kutuwa papakay sa iyan. Ang umandan ragun na numay kami sa kami ang mga Muslim. Na upamakatigyan ako simbaga ka na uway. Nakipaliugad si iku mga Muslim. Ang umandan ragun na gyang makanaik siran. Na diniwatigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagaga. Apaman na mga takadirid no wallahu subhanahu wa ta'ala asunabi na dagira wa uway. Kapaman nakipaliugad sa giyang kaya ummatian na ditan magaga. So giyang kaya hajj natigo mga ulama makaisaysay ni si ikaw tanda umur. Sa katanwa mga Muslim na makaisay sa katanwa ya may paliugat agi ang kaya hajagi na suhajjatul Islam. So Muslim na makaisaysaw to, paman na makaisaysaw na may paliugat agi ang kuto haj. Na upamakwad na Muslim, di makakakaso-kasoy, kapkababayaan yan na mababaloy ron ito sunnah. Na mapiapano to ka, malaabalas ap kakuan yan nun. Okay, kanaba pa man nakagipaman na pituro makaisaysa na makaisaysa ka bumakapagaj. Ano man na yan na? Ada na piraka na kebabayan na nagyang kutu akapagaj nagyang kutu ading kau di kaparuman ni kakakasu-kasuyan na mababalwi ra kau tu sunnah. Orian yan na Peter unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atigyan nadharuni ma taraktukum fa innama halaka man kana qablakum bikathrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Tigunabitan wa Muhammad aparati ani wagi ang kutuwa isusugu akan rakano. Udi naku ani watigu nabitan wa Muhammad agi ang kutuwa ini begakakan si rakano. Kamata anatigian aya kia binasa umiyang una ani ang mga pagtaw bikathrati sualihim na miya kadagdagal sirani pakaise. Nagupsupa kanira nagi ang kutuwa mga nabiran. Yang ay mga pagarya akapaganada si kuwaga ma Islam na ihira marayag asyabut na di ka din napagisa sa madakal. Miya kadagdagal ang mga tao apia miya karaya-raya gagyang kuto usayan o di nakukuman na pagisa din. Nagyang kaya kadagala ka pakaisa nagi ipaman na Peter unabitan wa Muhammad kaya binasaw miya nga unaan tanwa mga pagtaw. Uy,
paman na minitiu bakiran na apagi sa siran din si kung mga nabiran nagupsupa kanira nagyang kuto ang mga nabiran. Tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam igiraan na inusugu akan narakan wa shay fa'atu minhu nanggilba kaniyo. Si iko diyang kaagaganiyo na igira at tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adna ini saparakan si irakan wa galabak na targaniyo. O di na baga kaniyo at tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyan ka iya hajj mga pagarian na tantud na ya o di na madakal kailangan na maswatan saya. Penggelabakan tano na kailangan nagyang kuto ka penggelabakan tano ron na katawan tano. Agi paman nakapaganda da tano ron. So alhamdulillah, miya kadagdagala mga ulama tano pagpagusay nira nagyang kaya ukit-ukit da hajj na kapagaya di tano ko pendi mamamakinig sa gyang kuto ka pagusay ranon. Oy, kapagusay ranon ka kapagaya mas mapiapan nagumarayag akakesabuti tanong sa giyang kutuwa mga usaya ni ranon. So ay tinudan tanong naigira maraya gagiyang kutu kukuman na di tanong na pagisid. Nagupaman na di tanong supakan na giyang kutu rakwagamatan wa Islam. Tigong mga ulama agiyang kaiya kapag hajj kanay nagalabag kaya ang makalalabi. Paman na mapini agalabag. Inuman paman na apia tanwaya kiyaw saran sa pirak. Abatan mamumap di pamimikiran na agyang kaya sobra so 300,000 iman tuwa di manggusto mga kadi. Namarga naman ito. Laboro sa agyang kaya paman na masatano iman to miyakap lagi-lagi sa mga tao. Sa mga padagang, sa mga empleyado, so mga dimbesok na miyakar ginagyan ko ito di kasukat sa gyan ko ito pirak. Na api apa na paman na mala amiyang gusto tanoron na iya tinudan tano na galab kaya amak kalalabi ay mana na kebebayan na ya wallahu subhanahu wa ta'ala. Asubalas matataguun na dito takapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kau to takapaya agalabag panakapanay abalas agyang kaiya paman nakaplalakaw o mga Muslim sa agyang ko to akapaghajiran. Paman na kanabay ni may to abalas sa kakuwatan ro na kamiyak kalala abalas. Agi na ni paman na pinggustuhan tano. Sabab sa agyang ko to kalaian ibalas na inusar tano ro agyang ko to mga tamok tano. Tigong mga ulama aswallahu subhanahu wa ta'ala na iprila iyan sa giyang kutu atawag yang kutu may pusamian dusan yan. Wad na miyang galabag ka amarata amya dusa kaw na iprilar kaw tu wallahu subhanahu wa ta'ala. Napiagin ang buman na paman na upama ko mapikir tano to na gumapadalam sa ikong mga ginawa tano na di tano din paman na panganugunan sa tamo kagiyang kaya haji. Ayam mana na pengustuan na ka sa ayam mambu sampi yan na pril ang kaun wallah sa ikong mga dusang ka. Naira gina ni miya padalam sa giyang kutu ang mga tao pril ansiran sa giyang kutu ang mga dusera na benda api kalaian mapenggusto na penggusto ni ranon. Amay paman ka sumanusia na din yan din na mapipikir giyang kutu dusa niya na din yan na penggustuan. So ayat titu mga tao penggelebeg sa giyang kaya hajj na giyang kutua mapipikiran na giyang kutua dusa diyan ina umya dusa ko ina umada kalatan tuwa miyang gelebeg ka na kadusa na ikararangit tarakan wallah na lumalakaw ako sa giyang kaya hajj ka anak ko karila wallah sa giyang kutua dusa ko. So alhamdulillah sulang-ulanguan upaman na mga naikadi penanay na napapakapipian niyo ginawa niyo wag giyang kaya kaplalakaw niyo na asar mabalo ya hajj mabrur na pril ang kanu wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa mga dusa ni. Miya panutulo Bukhari agus Muslim amya katita yan si iku Abu Hurairah radhiyallahu anhu apitero Abu Hurairah ini si iku Nabi tanwa Muhammad ayyul amali afdal ya Rasulullah anto na igalabag amakalalabi. Anto na igalabag paman na daalawan niya na mapiagalabag.
Natigo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayal galbak amma kala lebih dalawan niya na mapi galbak ap kebebayan wallah na al imanu billahi wa rasulih. Inan suka parati au tau si iku wallah na gususugu yan. Apa man nakabaluin ka muslim, maka paparati si iku wallah. Iya man nakabaluin ka muslim na penalamatan na kayo ni si iku wallah gayda pitatamanan niya na malalim wallahu subhanahu wa ta'ala amya balui ka muslim. Maka paparati si iku wallah nagusi iku sugu yan. Na siapa ang kaini? Panabenaring kay giyang ka iya paman na kababaluin ka muslim na masih siap nagu giyang ko tua paguma na giyang ko tua parati ang kasi iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Api apa na paman adna mga muslim dira ni manggelebek agiyang ko tua gelebek amarata nagu dira na masih siap agiyang ko tua kababaluin na muslim na saka na ubang kau tuswa. Ubang kau tuswa agiyang ko tua mga tawa di na ninggil bakan lagi ang kuto ay kerarang ito wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya panabenarin ka na surak kaun giyang kaya ginawang ka na pagumarag nagu paguman na giyang kuto aparate ang kasi iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagu panabenarin kay di ka makapanggalabag sa mga galabag ang mga rarata. Tigu Abu Hurairah si ku Nabi tanwa Muhammad na uriya nagyang ko to kaparati asi ku wallah nagususugu yan anto na pnigal lebak amma kalalabi tiga na al jihadu fi sabilillah aginan so kapikin jihad tiga tanwa paman na kapikin buno ay si ku mga ridway wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya paman na mga bangsa tanwa mga mujahidin na gusto mga pagaritan wa mga muslim adimikin jihad para sa iku agama tanwa Islam na mga tawanan aging ko tuwagal bakiran na kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na upama ko sutaw na matay sa aging ko tuwalalan si iku wallah na miya kasulca surga. Langon ng mga tawa paman na min jihad makapagiklas miya perang na paman na pagasuldo to sa surga na guparilaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama upama ko sutaw adin yan nagkagaga muslim adin yan nagkagaga agyan ko tuwa kapiki perang salalan si iku wallah na ayan yan napakan jihadan na sutamuk yan. Paman aya pakan jihadan ka ayang gustuan ka nagyan ko tuwa tamuk ka kapiki itong penutup sa jihad fisabilillah. Na sumapaparo si iku mga paman na mga pagaritan wa mga muslim na paman na igira manuto miad nagyang ko tuwa jihad na suporta antano sa mga mujahidin upama ko ditano keraw naguditano kega paratia paman na maparangatano di na dipinsa antano sa agama tano Islam ulalan ko mga ginawa tano na aya paka dipinsa antano nagupaman na isuporta tano nagyang ko tuwa mga tamok tano. Orian yan na tigu Abu Hurairah orian o jihad na anto na panigalabak ap kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala na tiga na hajjun mabrur agi paman na pugusaintan yang ko to hajj at yarima yang ko to lumia lakaw numiyay agi yang ko to kian na yarima wallahu subhanahu wa ta'ala anto na agi yang kay hajj mabrur papagusayin tano na ino sayo mga ulama sa tano diniwaya mga bangsami para paman na maswa tano nagu paman na detano penaya makalalakaw na kaya to kawan tano nuwan to na hajj mabrur. Tigo mga ulama ay hajj mabrur na huwa alladhi la yartakibu fihi sahibuhu ma'siyatullah. Aya ko na teroon na hajj mabrur na ginan so kanay kapag hajj agyang ko tuwa lumiyalakaw numiyay deto anta aka mga bai na damakang gelebek sa dusa kau to. Apa man na penanggilaan tano ubab kedusa agyang ko tuwa manusia sa agyang ko tuwa kaya lalakaw niyan. Aya mana na lango nagyang ko to akadustaan ipkerarang ito wallahu subhanahu wa ta'ala na ubang kang gelebeka namya kada-kada lagyang ko to gelebek amarata akepakaya itiubar ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Sisa nagyang ko to paman nakapakasudi sisa nagyang ko to akapamaganta sisa nagyang ko to na ini kambebasa sa mga rarata kapamaninta na pananggilaan tanwanan.
kaginan ipagabinasa sa giyang kutua kapalala ka wagiyang kutua manusia. So mga tawa mabra-brak dinian kemili ka nagyang kaiyang ngari iyan sa din sa kilay niyan na imipambina iyan na nauba ka palalakaw na sipiring ka da nagyang kutua ngari ka. Saya turdua nga nagyang kutua tadin-tadin si iku Allah subhanahu wa ta'ala mbetiya ka bedin sa Quran penasbik ka bedin pakanda ka lang ka agyang kutua din ka di katuruas iku la ilaha illallah so subhanallah so alhamdulillah nagutunaasan apaman na mga dikir ikasuat wallahu subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdaga lang mga tawab tiyubaan ro. Okay. Agyang kutua mga tawad baniya nakilay kami bibina iyan din. Paman na adinya ni masudi agyang kuto Muslim pedian numiyek na ditanwana na paman ang gilabakan. Gina ni paganay paman na tunudan tano ubatano di makang gilabag sa marata ubatano di makatero sa marata ikrarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Upama ko saka naging ko to kaya lalakaw ka kaya paghadjukan na dagad makatero makang gilabag sa marata na tooso tuwa tiari ma Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko to hajkan nagumiyapad sa agyang ko to hajj mabrur. Upmano saka kagi paman na sotaw nakatawan niya na ginawa niyan. Na langun din na kilay nga ro na may pambina ka, langun din na paman na kilay nga ro na di nga di masudi, di nga ro di makapamaganta, di nga ro di makasisinta, kahira paman na kulaw la paman na ihira sotaw na paman na adnadan niya nakasuatan na may tutubo na miya kasisinta, ini sisinta yan nagyang ko tuwa padiyan, na di tumapia. Di tumapia ka paman na ini saparoto unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu inisa para katan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya dalil nagyang ko to kater unabitan wa Muhammad man hajja falam yarfuth wa lam yafsuk raja'a ka yawmi waladat ummuhu. Sadun sa tawati unabitan wa Muhammad anumiyek miyag hajj ada sa kaniya na makang gilabag sa marata apaman nagyang ko to pagusayin tanong kagi ay galaba kamarata ya katero amarata nagyang ko to apaman na kasisinta kapakasudi kambina sa paman na di mapea kapapakai ito kapangimpuruan langun taman amarata agalbag naupun sutaw nadanyan ito galaba ka kapianang gilaan yan na makambelingan natin unabitan wa Muhammad agyang kuto ataw miyanang gila sa lagid agyang kuto makambelingan sa agyang kuto agawi lagid o ayawn kinimbuwat agyang kuto ay na yan. Sama nuto na pril ang kawallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kuto adusan ka. Nagina supag sa yung tanong kagi apaman na yang kaya hajj na ayamala paman na pamamagayan sa iyo wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kuto april ang tanong niyan sa agyang kuto mga dusa niya. Mga dusa tanong. Tigong mga ulama, agyang kaya hajj na fursatun azima na masay niya paman na mala agyang kuto pamamagayan nun wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikong mga uripan niyan. Ang mga mu'min. Susan agyang kuto imbagay wallah agyang kuto magfirah. Apaman narila, prilaan yan sa mga uripan yan. Miya panutulog pa na paman na sagyang ko to masa ikasiyaw si ikudul hijja ginan su kaukup. Apaman na sa mga naikadi na langon sira na matitimo sa Arafah, muukup sira sa Arafah. Agyang ko to akatitimo iran, nagyuto kong sumasa miyak kadakadakal april anu Allah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga uripan niya na. So iblis, natanto din ako paman na dikirat ang ginawa niyan. Nagupakay ito sa kaniyan sa agyang ko ito masakagi paman na kapikirian na paman na sumanga tawa di digakan siran nagupagakal na kansiran na iman to na lumiyala ka siran na april ang siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang ko ito paman na kaya pakanggal bakiran nagukiyari batiran. Nagina ng mga pagariya, paman na di tano di magikilas, kaupunta no mapadsagyan ko to ang mga tawa, magukop sa Arafah, nagina sumasa apaman na miyak kadakadakal, apaman na prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikong mga uripan yan.
Tigu mga ulama ando dun nagyang ko to rahma limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikalimu ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Waridwan na padarum panagyang ko to kesu atara kasu wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Api agibu mga pagariya. Apaman na miya kuatano nagumiyang bagian tano agyang ko to kasusu atu wallahu subhanahu wa ta'ala. Malung ka man nageda-geda apaman na miya su ataka sukadna naka-arabbul alamin. Dia bu apaman na kaya paghaj ka, kaya naik ka, na miyakuwang kaagyang ko to ridwan, kasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala, na padaro panagyang ko to wala itqu minan nar, paman nagyutuso, kapagamaradi ka si iku apoy ko naraka jahanam. Giyang kaya pa mga pagariya, nagi paman na piyamasaan tanu sa giyang ko to, paman na tamuk tanu, pinggis tu tanu. Magfira rila wallahu subhanahu wa ta'ala, ar-rahma limu wallahu subhanahu wa ta'ala, ar-ridwan miyas kesuatan katano su Allah subhanahu wa ta'ala wala itqu minan nar nagukapaka maradika si iku apoy ko naraka jahannam. Tigu mga ulama atanto din na kumapia agyang ko to miyay amya balu agyang ko to kaya lalakaw niya na kaya na hajjan mabrura tiyari ma wallahu subhanahu wa ta'ala. Das kaniya na makanggalabag sa mga rarata. Yang ko to apaman na arrafat na tiyafsir penuh mga ulama aginan so ayat tigtanu apaman na kapamakay apaman na aginan so apaman na karembengang ka sagyang ko to kapakang gagalabakan ni wandero dupa na paman na gina ni mana agyang ko to arrafat apaman na kapamakay tigtanu walam yafsuk agu paman na da makanggelebek makatero sa mga rarata walam yujadil billati hiya ahsan naguda piki pepawala. Ya kaya paman nakapiki pepawala na miya kadagdagal ang mga tao at yubaan saya. Nagi mala paginakantan ubatan di maki pepawala. Malagi do paman na kalahi ka. Malagi do tunganay ka. Malagi do may sisa kano sa paman na hotel. O di na paman na minimbala ka, may sisa ka no sa tinta. Paman na, di ka pada paman na, pada nasyo na uba ka no pakipawala. Ang gaganang kaagyan ko to paman na, ginawang ka, uba ka pikipawala. Uba ka paman na makadagali ka terus, agyan ko to kapalalakaw ka. Aya dalil nagyan ko to akatiro Allah subhanahu wa ta'ala al-hajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Aya mana ini mga pagariya natigu Allah subhanahu wa ta'ala sukapanay kadi sukanay na mga ulan-ulan na nanaa kipakapapanto aya mana nakatawan apaman nakatawan sa ulan-ulan na hajj. Sa din sa tawa, tigu nabitanu atigu wallahu subhanahu wa ta'ala magikram. Apaman naging uto lumiyala ko, miyag hajj. Na fala rafath, na da atigu wallah akapamakay. Wala fusuk, naguda akan derwaka. Naman ito, da akan gelebek sa mga rarata. Naguda akapiki pewala, sagyang ko to akapakapagikram agyang ko to ataw sagyang ko to akialalakaw niya agyang kaya paman na talaga labag naginan ipunanggilan tano pagabatal sagyang ko to hajj tano palanay nagyang ko to akapamakay ikadua nagyang ko to akanderwaka ya pamagusay tano agyang ko to udi na mialoy tano agyang ko to kanderwaka udi nagalabag amarata nagu paman nakatero amarata wala jidal naguda kapaki pepawalaro uba karo pakipawala. Wad na paman na mipagubayin ka, mapasang ikang berak, kapiki po wala na ubang ka, bakaw na miswaswa. O pungo na miswaswa, nakanugun niya nagyang ko to hajj ka. Kakibilang ka sa nagyang ko to jidal, inisapar wallahu subhanahu wa ta'ala, nagu inisapar unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagina ni mala pelutu niyo, sa kanwa mga na pelalalakaw. Apaman na uba kanu makanggelebek sa marata ay ikerarang ito Allah nagupakabatal sa giyang ko to hajj mabruriyo. Naguba kanu pakipapawala, uba kanu pakindibati. Apaman na pangiginawa itanoro o pakalaan ro nagyang ko to apasinsya. Upama ko paman na adena dinga kabaya amyang gelebek ka giyang ko to apadeka na sabarang kadnuto. Uba kaw na paman na pakipawala. O di na paman na adna dan yusuruti na uba kano di uba ka na pakipawala.
Gina ni mala at tinudan tanong sa agyan ka iya paman na hajj, kapalalakaw o mga kadi, paman na di ka pa kaya agyan ko ito kapikip pa wala. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala, asa din sa penggelabakan ni wa mapia nakatawan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manuto da pagman tanong si iku Allah, ayam mana ini napakandekelang ka sumapia. Batiya ka sa Quran, pakandekelang ka agyan ko ito mga tadong-tadong si iku Allah, ka api apa na paman na da pagkailair ka uwi katawan ito Allah subhanahu wa ta'ala. Sadin sa kadakal amiyat teruka o din amiyat bati ayat sa Quran nakatawan utu Allah na umulas ang karu Allah subhanahu wa ta'ala. Sadin sa kala ini sesadekang karu ini pamamagayin kasi kung makakakailangan no nakatawan Allah subhanahu wa ta'ala. Sadin sa kadakal apaman na adhkar tadum si iku Allah miyat teruka sagiyang kutu kaya lalakaw ka nakatawan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam mana nada pegemaan si iku Allah na ayam mapia na pakandekelantan wagiyang kutu agalabak amapia. Watazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pelutukan watigu Allah subhanahu wa ta'ala na aya pinakamapi aka pelutu na giyang kutu aka pananggila. Pananggilan tan wagiyang kutu mga galabak adi kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquni ya ulil albab. Kalakan ako ni watigu Allah subhanahu wa ta'ala hay mga tawa adna sabutian. Ayaman na niya na sutaw amalan ta si pamikiran mala paman na sumasabot na ikalakatan sa Allah subhanahu wa ta'ala na ayakalak sa iku Allah nagyang ko ito adi itano di kapakandekala sa iku mga galabak ang mga pipiya nagudi itano di kapananggila sagyang ko ito ang mga galabak apaman na ikurarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya siya tano bupas ikatama nagyang ka iya di itano di kapamagusay. Ayabu sama na inusay tanong nagyang ko to hajj mabrur yang ko to paman hajjat yarima ay hajjat yarima nagyang ko to ada ama penggelebek utaw apaman nagalebek marata apaman na ikedusan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala gina ni mala pelutun tano malalakaw tano na penanggilaan tano agyang ko to magalebek o di nakatero marata abat tano manggelebek ka upo na ka tunggalebek ka na dikibilang agyang ko to hajj ka sa hajj mabrur. Datano panaya makasulti agyang ko ta okay to kita hajj. Insyaallah nasi ko mga pedalay tano na naroon tanwa na napugusaya agyang ko to apaman na okay to kit hajj agyang ko to apaman na mga wajibatul hajj mga mahduratul ihram madagal panaya ay tanubod na ya pun. So di ka no pumukula sa agyang kaya paman na di tanong di ka pamagusay bulaboron sa mga jamaah. Sama na yan, paman na ditad na yung katawan ng tae miyakasulusi kung mga jamaah tanong. Uway, di man tayo sa giyang kaya live tanong. Kataya giyang kaya kuwan, padukong mga jabatan si paman na Bapak Kernel, si Mike Bantog Munib, Masya Allah, pakamburakatan rakan wallahu subhanahu wa ta'ala. Gyan ka iya mga padatan wa si ki Junaira Angulo way ya pangilub ang kanuda no sisikan no. Masya Allah. Yan kung tuba paman na so mga bangsa tano at na mga kilala tano paman na pumagaj na paman na papakatukaw tano siran pumakinigisiran sa giyang kaya mga live tanong insyaallah ka para adin na kanala tanong sa giyang kaya paman na kaplalakaw tanong. So bala-balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala giyang uto kabasa Qur'ano paman na ayabusa man na inusay tanong na giyang uto hajj mabrur ka antano maploto paman na antano makapananggila si iku mga galabak ang mga rarata di kabaya o Allah nagusto paman na ini sa para katanong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah nasi ko mga pedoras tanong na itundug tanoron nagyang ko to mga ukit-ukit sa gyang ko to kapagaj. Malapanaya pa man na tanoron mapamagusa. Inshallah napapakatukaw na kan sa ano po igira manutuad na oras tano papagusayta pamagusayta no. So mga abang sami ayaw to pa man napakaurian na kan saya na so mga bangsa tano paman na di mangilay sa kalbudi kapakalbud agyang ko to kaplalakaw niyan na insyaallah na adna inagtano paman na hajj umrah plan paman na pagugupan tan agyang ko to ang mga tao
makalebu daging ko tuwa ka pelalakawiran way gian ko tuwa babuira na ka passport kagi miya kadagala paman na pelalaka waya din yan di ka passport na hira man tuwa magandin na di pelakayan way kagi paman na kana ba sa katanoy din baya-baya yang kaya kapagaj na adna biti ka na ya aw pa magudi ka la kay sagian ko tuwa ini bagaya biti ka na da bakapaar way da kapaar agian ko tuwa mga sheikh nagiti paman na miya pikirtan wa beltano sa Hajj Umrah plan paman na ayan ni atano roon na antano kaugupi agian ko tuwa mga bangsa tano sa agian ko tuwa dira ni ka passport kapagayusera si ko mga karatasiran o di nagian ko tuwa paman na kakakelebu dikiran sa agian ko tuwa diran di kapanimu sa agian ko tuwa pirakiran na nakapakaya paman na kaugupa na miskanoron way na naino ka paman na sisambu si sumanga ng berami nagugian ka iya pigstan insyaallah na napaman na opinaya si kulang-ulang wano mga bangsa tano nakapakay pagisakano paman na wad na ipagisiyon na napaman na pagisiin kami ka para anamis kano kaugupi sa giyang ko to kailangan paman na miyugu pa mi siya kano bala-balasan tano Allah subhanahu wa ta'ala salam na kan sa kano langon mga bangsa mi di makapenderenon nago paman na di mamamakinig sa giyang kaya live tano so mga kadiiman to sa pelalakaw sa giyang kaya ragon na nabaluin wallahu subhanahu wa ta'ala suhaju hajjan mabrura suhaj mabrur naginan so paman na daabala siya nati gunabitan wa Muhammad inunta so surga wallahu subhanahu wa ta'ala pagani tano si ko wala rila ang tano niyan nago paman na timutim ang tano niyan si ko surga yan nagusto paman na mga Muslim ang mapipikirian pamaghaj anta ka pagumra na labudan rakano Allah subhanahu wa ta'ala gyang ko tuwa kapakalalakaw niyo nagu sakanop man ni mapili si ko paman na po makasaluno aragon makapagumrakano anta ka makapagajkano perangkum nakan sakano wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh babednad na mga pakaisisaya na bati antano daan yung tuwa paman na so sira ka tanong ron sa NCR nga so makapanta ko baksin tanong na dapanaya ka opini importante na paman na makukuha niyo agyan ko to control number yo na naino ka upun makasignal ang simip paman na may open na pag-apply tanong ro way kailangan no to paman na makaregister tanong ro ka yung ko to kuwan o makaregister tanong nagyutoy pagilay niran sagyan ko to vaccine uway yellow card pagilay niran no to na kailangan no to adna mga jamatan at tira na di gamit ng pigi vaccine na dito ko pakay paman na auditano ka vaccine na ditano pakalalakaw kaysanan pagilayin Saudi sagyan ko to paman nakapakaw matanor uway langon-langon o plalakaw paghad sagyan kaya ragun na pagalindinan na napakaw kay sagyan ka na vaccine uway kailangan na makaregister tanoro so banadad na mga pakaisa na nasya tanog ito man assalamualaikum warahmatullahi ta'ala